Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asset. Thank you. Balik tayo sa palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po worldwide sa pamamagitan po ng ating digital platform ng Leader News Philippines at telecasted po mamaya sa Pinoy Extreme Channel alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon for a nationwide broadcast on television. Batiin muna natin din ang ating kaibigang Mata ng Agila, paring Hill, Anisito Tamayo na all the way from the province of Leyte. Paring Hill, kumusta ka dyan? Alright, so tulad po ng sinabi ko kanina before we go on for a break mga kaibigan, ang programa pong ito, mainit ang mata sa sinasabi pong mga anomalya sa gobyerno. Sapagkat tayo po, we always push for good governance. Ang programa pong itong Kamaong Asero ay talagang kamaong-kamao, aserong-asero kapag ka may nababalitaan po tayong mga katarantaduhan, pananamantala at paggamit po ng otoridad, puwersa para lamang po sa kapakanan ng iilang nakaupo. And to note, mga suki, yung aking dating lungsod na Muntinlupa, ako po'y tumira po dyan ng mga mahigit 9 years sa magandang lungsod ng Muntinlupa. At hindi pa ganyan yan dati. Ay may nabalitaan po ako na kagimbal-gimbal na nangyari at yun pong ating pag-uusapan sa hapon pong ito sapagkat ito po'y mitya na ng isang kaso. Kasong hindi po biro, kasong ito po'y dapat malaman ng taong bayan, kasong dapat po pinag-uusapan sapagkat kasong hindi na po dapat nauulit at ang mga mamamayan po ay hindi po dapat nagkakamali sa inilalagay pang mga leader sa naturang lungsod. At sa lahat pong mga lungsod ay dapat tayo hindi nagkakamali sa mga pinagkakatiwalaang kandidato at mamumuno. So mga kaibigan, tunguhan muna natin ang lungsod ng Muntinlupa. Kausapin po natin ang isang kaibigan, isang abogado para ilahad sa atin ano baga ang pangyayari po dyan sa naturang lungsod na interesado po ang lahat na ito po'y malaman sa hapon pong ito. Okay, nasa linya na po natin si Attorney Fernando Ortigosa, ang abogado na nagsulong po ng kasong mabigat. Kasong ang imbuelto po ay pagkalaki-laking pera laban po sa nakaupong alkalde. At inaakusahan po nila ng isang mabigat na kaso ang mayor po at ang tinutukoy po dyan ay si Mayor Jaime R. Fresnadi. Attorney Ferdy Ortigosa, Sir, Errol Dakame po ito sa programang Kamaong Asero. Tayo po napapanood ng live worldwide at telecasted po tayo mamaya sa Pinoy Extreme Channel. Welcome, sir, sa ating program. Hello po, magandang hapon po, Errol. Apo, oo. To be straight, sir, inaakusahan niyo raw po ng anomalya ang mayor ng Muntinlupa City ngayon, attorney? Ako po yung abogado po ng complainant, Errol. Okay. Regarding sa final nila na case for plunder po against kay Mayor Fresnedi po. Apo, ano ang kaibahan, sir, ng plunder sa simple graft? Okay. When you say plunder, under sa law natin, a person may be committing either series or combination of acts which amount na nakuha po nila amounts to at least 50 million po. Mm-hmm. Yun po yung kaibahan po doon. Okay. And then at the same time po, a person na kinasuhan ng plunder pwede ring liable for grafting po. Aha. But it doesn't mean na yung plunder ay maaring mas mabigat kaysa doon sa graft case. Hello? Hello, sir. Yes. You're coming in very loud and clear at napapanood po tayo ng Hello. napakalinaw. Yes, sir. Hello, sir. Hello, attorney? Attorney? What happened? Oh, parang may nanabutahe sa atin?
Attorney, Hello po. Attorney, narinig niyo po ba ako? Hello po. Medyo cutting off po. Ngayon po, narinig ko na po kayo. Alright, thank you. Yes So, po. dito po sa amin, sa studio, napakaliwanag po ninyo, Attorney. Alright, so, kinasuhan ni Ginoong Rafael Arsiaga kamo ng plunder case si Mayor Jaime R. Fresnedi ng Muntinlupa City, Attorney. Yes po. This involves po kasi sa isang transaction Aha. of a parcel of land wherein nung 2016 Mm. ay nagbayad ang City of Muntinlupa ng price at 4,000 per square meter. Aha. However po, based on record, may offer po yung owners ng property. Mm. Yung first offer pala nila is 2,500 per square meter. First offer sa City Hall. Yes po, is Okay. 2,500 square meter. Yung offer bang yan, himayin natin, Attorney, ano? Yung offer bang yan sa anong pamamaraan, sir? Through a written letter po, Okay. received by the office of the mayor. Alright. So, di ba po, usually, if tatawad po tayo, yung lower amount, Right. hindi po higher amount, di ba? Right. So, So yung first offer ay 2,500 pesos. yes po, per square meter. And what happens next? And then, suddenly, after almost 1 year, biglang nagkaroon ng another written offer, this time at 5,000 pesos per square meter. Ano? So, ngayon, pinalabas na ngayon na nag-counter offer ang city government ng lower amount na kunyari 4,000 per square meter. Aha. However, yun nga, may unang offer na 2,500 per square meter. What happened now? What happened to that? Ba't biglang hinintay pa na maging 5,000 at nag-counter offer ng 4,000? Ang pinag-usapan dito, Attorney, na lupa ay gaano kalaki ito, sir? About 43,800 square meters. So that's about 65 million po. More than 65 million po. In dimension ay mga mahigit 4 na hektarya. Hello, sir. Oo, mahigit 4 na hektarya. What I'm saying, sir. Hello, sir. Hello. Baka naka-ano si Attorney. Attorney, naka-speakerphone po kayo. Huwag niyo na pong speakerphone muna. Hello po, hello. Attorney, you are coming in very clear dito sa amin. Hi, sir. Tawagan mo nga ulit at nawala yung signal ni Attorney. Hindi ka ginajam? Nasa Muntinlupa ba si Attorney Ferdy? Baka ginajam ang cellphone ni Attorney Ferdy. Saglit ha, babalikan natin. Ulitin natin ang pinag-uusapang tema sa ngayon ay ang ibinubulgar, sinisiwalat kayo ni Attorney Ortigosa na kaso at kasalanang ginawa umano ng pamumuno ni Mayor Fresnedi at naging mitsa ng kasong isinampa nila. Now, I would like to learn more in details dito sa kasong ito. Ito po hindi po birong kaso dahil ang kaso pong ito, ang pagkakaintindi natin ay wala po itong piyansa. Kahit maraming pera ang sangkot na tao, kapag ganito ang kaso, tinanggat po ng Sandigan Bayan, wala po itong piyansa. Attorney, sorry po, naputol po tayo, sir. Hello, sir. Attorney? Saglit, ha. Hello po. Ay, Attorney? Yes, sir. Yes, sir. I can All right, hear you now. okay. So, it's Pasensya really a kanina. technical, technical Yes po, glitch. yes po. All right, so, naririnig niyo na po ba ako? Yes po. Yes po. Oh, very good. Okay. Oo. So, ang sinasabi po ninyo, kinasuhan nyo ng plunder case si Mayor Fresnedi dahil sa transaksyon ng lupa. Yes po. Again, as we mentioned po, based on record po, based sa final na complaint ni Rafael Arsiaga, Aha. there's a difference between 4,000 and 2,500, which is 1,500. Aha. Now, you times that sa 43,800 square meters, that's about more than 65 million pesos. Aha. Dapat kung nabenta po at binili ng city government sa halagang 2.5 lamang, magkano po lahat ang dapat lang babayaran ng city government? Hindi ko po na-compute po yun how much talaga po, but the difference po is about 65 million. In short, additional 1.5. by mathematics, gamit po ang calculator, ay papalo po ng 100 million lang. Yes po. Yeah. Ang binayaran po buong buo is about 174 million Oh, po. that's it. Kasi may patong na 1.5 per square meter. Yun po ba? Ito yung mitsa ng kaso, attorney, yung Hello, pumatong hello. sila ng additional 1.5, kunyari, na tumawad sila pero may patong pong 1.5? Attorney?
I think tawagan mo isang number niya. Saglit ito. Attorney, saglit ha. May diferensya itong... saan ba ang problema? Hello po. I can hear you na po. Oh, that's good. Nawawala That's po good. All right. So, in short, in-overprice ba ng city government ni Mayor Fresnedi mismo? May alam ba rito yung mga konsihal attorney? Kasi tayo po'y nakakaintindi naman, especially in acquisition of lands like this. Kailangan po yan, di ba, may alam ang council because the mayor should get an authority from the council. Correct. Now, when we reviewed po the resolution of the City Council, di ba may tinatawag po tayo mga whereas clause, ano po yung reason ng resolution? Yes. Nakalagay po sa whereas clause na based on a certain letter dated May 2015. Ibig sabihin po, ang nireport ni Mayor po sa City Council is yung second letter na 5,000 per square meter. Hindi na niya nireport yung first letter na 2,500 pesos per square meter. May I catch you there, attorney? May I catch you there? Meron ka bang nakuhang kopya ng first offer na 2,500? Yes po. We have a letter po na duly received by the office of the city mayor. And then po, yung staff po mismo na naka-receive nun, confirmed that receipt of the letter. And when is that? When was that? That was in June 2014. So, Yung first letter is June 2014 at 2,500 per square meter. 1 year earlier than Ng the second. May 2015, yung second offer na 2,500 at 5,000 pesos per square meter. All right. Ano pang nangyari, sir? Sige. Ano pang nangyari, sir? Attorney? Hello, sir? Hello, sir? Hi, sir? Hello po. Yes. Okay, ba't nawawala yung signal natin, Engineer Clarence? Oo. So, I'm asking you, attorney, what happens next? Now, we filed already our plunder case. We are hoping na na-serve na po yung summons sa defendant. And then, in the meantime, of course, as allowed under the rules ng Office of the Ombudsman, we are asking for the preventive suspension ni Mayor Fresnedi because he is in office. He has custody of all the documents and all the witnesses. Di po ba? Yeah. So, we should be very careful po dito na wala pong cover-up, walang potential na harassment sa mga witnesses. So, as allowed by law, kailangan pong i-preventive suspension po yung ating mayor po ngayon ng Muntinlupa. Attorney, curious pa ho ako, paano ba nangyari yung bayaran? Kasi, iyan ba'y binayaran na, sir? Binayaran na, sir. Okay. Ngayon, marami pong mga owners ng lupa, but the name of the check, hinati po nila sa dalawa. Isang 100 million at isang 74 million. Nako. Yung first 100 million, yung isang 100 million is 3 tao lang nakalagay. Now, ito po yung medyo questionable din po. Kasi, ang date po ng sanggunian resolution is January 18, 2016. But based on a document which we got from the website ng Commission on Audit, sa kanilang annual audit report for the City of Muntinlupa for the year 2016, nakalagay po doon na based po doon sa listahan ng mga property acquired, nakalagay doon na parang may acquisition sila on certain properties na which is yung related sa transaction, but the date is January 3. Ngayon, paano po yun nabayaran the amount po ng 74 million? So hinati po yung bayad, 174 million. Eh ngayon ang question is, ba't may release na 74 million earlier, based on record po ito sa COA audit report, dan ka sanggunian resolution which is January 18. Diba? Na 100 million. And then another check was released January 26, yun yung 100 million. Only this year? Noong 2016 po. 2016 parehas ito? Yes po, parehong releases are 2016 po. Alright, well, first and foremost, bakit dinalawa pa yung cheque? Saan napunta yung isang cheque at bakit dalawa? Isa pang tanong ko, sir, kung walang resolution, walang authority yung council, saan kumuha ng pera yung mayor na pinambayad po doon sa lote? Okay, may resolution po ang council, which is January 18, 2016. But based on the COA report, may acquisition of property na date is January 3, which is before.
So, yun nga po, yung isang check bago yung SP resolution, the other check, 100 million naman after the SP resolution. So that's another question. Paano nangyari to? There should be no basis in releasing a check prior to any authority from the council. Tama po, tama po. In fact, ang unang tanong dyan, may allocation ba yan sa budget? If there is no specific allocation within the budget, anong ginawa nila doon? Paano sila nakapag-release? Did they use another funds intended for other projects, attorney? Hello, sir. Hello po. Yes po. Yes, sir. Yes, sir. Napuputol po. Are you privy kung saan muna kumuha ng pera yung mga nagbayad para mabayaran in advance bago yung authority ng council, sir? Okay po. Dapat po kasi under the government expenditures Yes. po, dapat may source of fund. Yes, Okay? yes, yes. Now, the 63 million Mm. was taken from the Special Education Fund. Anong ibig sabihin ng Special Education Fund? Mm. It should be used for education purposes. Diba? Tama. Ngayon, there is a strict requirement bago po release yan na dapat kasama po yung plano to purchase a property for school site dun sa plan na ng local education board, ng local school board rather. Dapat kasama na yan sa school improvement plan for a long time. Dapat nakalaan na yan. Yeah. But hindi pa po namin makita kung may ganong proyekto po ba na talagang ilalagay siya sa school. No? Because when you say special education fund, it should be used for school. Now, the other 100 million, ginamit naman nila, kinuha naman nila sa executive fund for land banking. But these are for properties. Paano ma-identify yan which is for the school, which is for other purposes? Dapat klaro po yan bago mo gawin yan. Tama po. So, we might still be looking into the possibility of other violations of the law bago mag-release ng ganong pera based on sa school sa special education fund. Tama po. Sapagkat napakahigpit ang COA dyan na hindi mo pwedeng gamitin ang pondo na nakalaan sa ganitong proyekto o departamento at dadalhin mo sa iba. Obviously, that's technical malversation of public Hello funds. po? Hello? Attorney, bakit hindi kayo magkarinigan ng maayos na attorney? Hello, sir. Saglit, sir. Ha? Hello, sir. Yes, sir. Hello. Oh, ba't ganun? Nawawala ang signal. Oo nga po eh. Okay, Oo nga po. naka-speakerphone ka ba, attorney? Hindi po. Alright, good. Tama. Alright, so nabayaran na yung parang naging dalawang tranche yung Cheque. yung payment, yung cheque, yung pagbayad, Release po no? ng checks. Yung check. So, ano po ang kwan? Ano po ang comment ng COA? Hello po. Hello. Ano po ang comment ng COA? Regarding po doon sa dalawang release po. Yes, sir. Hello po. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Wala pa ang nakita pa namin ang nakita lang namin na comment po is regarding pa sa special education fund. Di pa namin natapos yung review namin on the audit report ng COA regarding the other portion ng property po. So ongoing pa po yung investigation namin on this particular transaction. Alright. We already filed a case based on what we receive, based on what is record, and based on what we can prove. But we are not saying that that's the end of it. Baka meron pa po. So we're still looking more into this particular issue. Alright, so attorney, at a glance, ano po ang impact nito sa mga mamamayan ng Muntinlupa na umaasa ng maayos na serbisyo? Hello? Hello, sir. Ulitin ko po yung aking tanong, attorney. At a glance, Hello ano po, po hello ang po. impact nito, itong isyong ito, itong Hello? transaction na ito, itong pagbili ng lupang ito na merong overpricing ka mo sa Hello po? serbisyo? Hindi kami nagkakarinigan, attorney. Bakit ganun? Attorney, can we use another line, attorney? You have another line? Hello, sir. Let's use another line. Putulin mo muna. Sayang ng oras natin. Putulin mo muna. Put it down. Itong isang linya kasi nagugulumihanan ako dyan sa anong yan. Itong globe na yan na isang number. Saglit lang, attorney. Balikan kita. Hindi po biro kasi ang kasong ito na sinampa laban sa incumbent mayor at nais nating masubstantiate. Yung 0917, yan yung 0917. Ang kaso pong ito sapagkat tulad po ng sinasabi ko, ang kasong plunder ay wala pong piyansa the moment na yan po ay tinanggap ng Sandigan Bayan at tanggapin ang kaso sa kanilang korte. Now,
Mga kaibigan, pagkakataon naman po ito sa mga taga Muntinlupa na malaman ito at makapag-isip. Lalo't, di po ba, mahaba ng panahon ang mga apilyedong ito, mga personalities na ito na nandyan po sa City Hall. At nagugulat tayo na may mga ganitong lumalabas na mga issue at paano po yung mga hindi natutuklasan? Lalo't sila po, again, ang tatagal na po nila nakaupo dyan, paano po kung ganito pala ang mga transaction po nila na tila obvious naman na kung ang original offer is 2,500 pesos at ang lumalabas po ay kinasabwat yung mga may-ari po ng lupa para mag-offer ng mas mataas at kunyari tatawad sila para palabasin sa publiko na tumawad ang City Hall, in yet mga kaibigan, secretly nakatago po yung 1,500 pesos na overpriced po nila per square meter. So magkano po yung 43,000 square meter mahigit, 600 something square meter times 1,500 pesos mga kaibigan. If you have calculators with you, obvious mga kaibigan na ang lalabas pong computation dyan ay additional 65 million pesos pong tumataginting mula po sa kabangyaman na dapat po ay nagamit sa iba't iba pong mga social and basic services lalo't sa mga mahihirap na mga taga Muntinlupa City. Bagay na dapat pong may paliwanag ito ng maayos ng mga nakaupo sapagkat kung hindi ay siya nga naman ang plunder case po ay kaso na kinasasangkutan ng pagwaldas ng 50 million pesos above. So therefore, kung 65 million pesos po ang issue rito na sinasabing overpriced ni dating konsyal Rafael Arsiaga as complainant at yung abogado po ay si Attorney Fernando Ortigosa, ay talagang papasok po yan sa plunder kung yan po ay matatanggap po ng Sandigan Bayan na at sabihin na may prima facie evidence. But then again, officially, nasampahan na po ng kaso si Mayor Jaime R. Fresnedi sa kasong plunder at may sinasabi pa silang iba't iba pang mga graft cases na nakahilera at nakafile na. Balikan natin si attorney kung ready na, no? Attorney? Nawawala? Hindi yung 0917? Oh, okay. Puntahan mo si... Halika. Give me the phone. Give me the phone para ituro ko sa iyo. May ibang number na... May ibang number na available si attorney na pwedeng tawagan. Saglit ha. Dito yun sa... dito. Itong 0917. Ito. Yan. Okay, sorry po at naputol yung ating panayam kay Attorney Ortigosa. Malaking issue po ito dyan sa Muntinlupa City na dapat ang mga mamamayan po dyan ay nakakaalam ng lahat pong kaganapan. Ano? At tayo po ay hindi naaliw lamang ng mga sayaw-sayaw po dyan, ng mga dekorasyon, pero sa likod pala mga kaibigan, may mga pagsasamantala. No? Hindi po ako ang nagsasabi po nito, kundi ang nagsasabi po ng mga bagay na ito ay yung kaso na sinampa ni Ginoong Rafael Arsiaga at ang abogado po nga ay si Attorney Fernando Ortigosa. So, of course, willing tayong pakinggan din ang panig ni Mayor Fresnedi kung may time po siya at tayo naman po ay napapanood worldwide. Excuse me. Marami po tayong mga kaibigan dyan na nanonood at malamang kakilala rin po si Mayor Fresnedi. Tell him na bukas ang programang ito na sa publiko niya rin po ang kanyang panig. Meantime, sige balikan natin si... sorry. Balikan po natin si Attorney Ortigosa, no? Hindi niya ako naririnig. May sira siguro yung niya. Doon sa side niya, no? Hindi ko technical. Alam niyo po ang cellphone talagang minsan. It's either microphone or cellphone na yung earphone na nagkakadiferensya. Hindi niya tayo marinig. Dalawang cellphone ang ginagamit mo? So, yung mga cellphone natin gumagana. Anyway, ulitin natin yung ating survey question mga suki habang pinag-uusapan natin yung plunder case ni Mayor Jaime R. Fresnedi na isinampa na sa
Ombudsman, Office of the Ombudsman. Upang maiwasan po ang mga kasong rape, dapat bang ipagbawal ang pek-pek shorts sa buong bansa? Okay, so balikan natin yung mga reactions pa rin ng ating mga kababayan na Jose Del Rosario, dapat lang po pinagmumulan din yan ng gulo. Sol Nolasco, yes, yes. Liadina Simbahon, yes. Marian Consulta Pinsan, dapat po ipagbawal yan. Kasin. At marami pang iba. Sige, balikan na natin si Attorney Ferdy Ortigosa. Attorney Ferdy, I really wonder bakit nawawala. Pasensya po ulit. Mahina po yung signal ng cellphone ko sa area ko po. Hindi kaya ginajam ka, attorney, para hindi mo masabi ang mga gusto mong sabihin? hindi po natin alam po yan. And that's very possible. That's very possible. Technology is all around. Oo nga po. Alright. So, sa madaling sabi, in summation, in-overprice ng Mayor's Office ng Muntinlupa ang pagbili ng 43,600 something square meter at sila po ay may mga naibulsa. Tama ba, attorney? Based po sa record po, Okay. what would be the reason Aha. na may 2.5 na na-offer, ready and everything, Aha. bakit mo pa gawing 4,000? Yun nga Diba? ang unang malaking tanong. Bakit? Yun. Bakit pang kailangan gawin yon? Now, the government could have saved. Kung binili na po at 2.5, ba't kailangan i-jack up mo pa at 4,000? Di ba for prudence purposes, dapat ang gobyerno nga laging maghahanap ng mas mura. Yes po. Di ba usually po, kung tatawad ka, sa Yeah. mababang halaga, hindi po sa mas mataas na halaga. Hindi tawad yun eh. Yun nga po. Na gusto ko pong i-stress po, lahat po ng sinasabi ko, based on record po yan. Apo. We are not making things up po. When you say based on records, you have available documents to be evidences. Yes po, at yung lahat ng record na yan ay sinubmit natin sa Ombudsman as annexes po sa complaint na final ni Rafael Arsiaga. Alright. Ang kaso kasi, attorney, normally, you should have evidences and corroborating witnesses. Meron ba tayong mga tumitistigo dyan? Yes po, yung nakareceive ng letter mismo sa office ni Mayor, yung secretary niya, nakuha po natin yung statement na kinonfirm na yung letter na yon ay na-receive ng office ng Mayor at siya ay naka-receive noon. Yung first offer na 2,500 per square meter. Ayan. So, empleyado pa ang taong ito. Baka naman yan ay dahil sa isyong ito, si Bakin yan. Yung tao po na yan po, recently po ay wala na po siya sa office ni Mayor. Sige. So, alam nyo kasi ang mga taong may nalalamang mahalaga, dapat ay napapangalagaan, attorney, ano? Yun nga po. Opo. At sa atin naman po, kung ano lang po ang katotohanan. Tama po. Tayo hindi natin ugali ang magsinungaling. Hindi natin ugali maglubid ng kalokohan at hindi totoo. So, attorney, tinanggap na po ito ng Ombudsman noong March 15, tama? March 15? Hello, sir? Hello po. Yeah. Puputol ulit po. Na-file niyo ang kaso ay March 15, kamo? Yes po, March 15, this month po. Alright, so of course, mag-aantay ng resolution kung anong sasabihin ng Ombudsman. In the meantime, may nais po ba kayong sabihin sa mga taga Muntinlupa? Ang sabihin ko lang po sa Muntinlupa, this coming election po, ay gusto po nating malaman na wag po tayong masilaw. So ano po yung naririnig at nakikita natin. Dapat alam din natin kung ano yung katotohanan. At ito pong sinasabi namin po ay pawang katotohanan lamang. Very well said, attorney. So, susubaybayan ng programang Kamao nga Zero ng Leaders Philippines ng Pinoy Extreme Channel itong isyong ito, attorney. At huwag kang mananawa sa amin. Madalas kaming tatawag sa iyo to make a follow-up dito sa kasong ito, attorney. Sir? Nahirapan yung ating signal kay attorney. Attorney, maraming salamat po sa oras. Ang bilis po ng aming oras. Iayos natin next time. I prefer a live video interview na kay attorney. Video na lang para hindi mahirapan yung ating audio. Samantala mga suki, to summarize the issue, ang kasong isinampa ng complainant ni Attorney Fernando Ortigosa
ay kasong plunder. Mas mabigat kaysa po sa simpleng graft and corruption. Sapagkat ang isipong pinag-uusapan po rito ay umano'y pagbili ng lupa ng City Hall sa pangunguna ni Mayor Fresnedi na sa halip ay sikaping makatawad, makatipid, bumili ng property sa mas murang halaga. Sapagkat gobyerno po ang gagamit. In principle, mga kaibigan, kapag for public use ang lupa, dapat nga po yan ay binibili lamang ng gobyerno sa tinatawag pong declared value. Declared value sa BIR. Madalas po kasi, yung mga may-ari ng lupa, mga suki, dinidevalue nila yung property po nila para mababa ang babayaran sa buwis. So, kung matalino po ang mga nakaupo, dapat yun ang pinagbabasehan ng kanilang pagbili kapag kakailangan po nilang property or lupa na pagtatayuan po ng mga proyekto. But then ito pong tema natin this afternoon, mga suki, masyado po itong mahiwaga na talagang nangangamoy po ng anomalya at hayaan po natin ang ombudsman po ang mag-imbestiga po rito at kung may mga mapapatunayan, hayaan po natin ang batas ay manaig at kung pagbibigyan po ng ombudsman ang kahilingan na preventive suspension sapagkat o nga naman kung mag-iimbestiga po ang ombudsman, tangan-tangan po ng mayor's office ng alkalde ang mga ebidensyang maaring magpahamak po sa kanya. Therefore, dapat hands off muna siya by letting him go for a vacation. Sa legal term po ay anong tawag po doon? Kung pagbibigyan ng suspension. Abangan po natin, hindi po biro ang isyong ito ho. At siyempre, sa inyo po namang mga butante sa Muntinlupa City, napakahalaga pong kalidad na dapat pong pinagbabasihan ng pagboto ang katapatan. Katapatan, honesty, sapagkat perang pampubliko, perang bayan po ang hinahawakan po nila, tinatanganan po nila, at ginagasta po nila. Kung ang mga taong nakaupo sa mga ganyang opisina hindi po makapagkakatiwalaan at pagsasamantalahan para sa kanilang sariling kapakanan, gagawa ng mga maniobra, gagawa po ng mga kapamamaraanan para paboran ang kanilang personal na interes, ay palagay ko'y ang eleksyon, mga suki, sa Muntinlupa City ang pagkakataon na makapili kayo ng matino, ng hindi magnanakaw, ng hindi nagsasamantala, ng hindi nag-overprice. Di po ba? Hindi nagmamaniobra. Sawang-sawa na tayo sa ganyan. Sawang-sawa na ang mga Pilipino sa korupsyon. Frustrated po ang Pangulong Duterte sa drugs at sa korupsyon na hindi po matigil-tigil. May magagawa po tayong lahat. Kayo pong mga mamamayan, kapag may mga nakikita po kayo, kayo pong mga ordinaryong tao, wag kayo makikipagsabwatan siyempre sa mga nakaupo para pagbigyan ang malawakang pangurakot kapalit ng inyong mga pabor din. Wag, sapagkat buhay pa kayo. Pagka ganyan po ang ginawa ninyo, buhay pa kayo. Sinusunog na po kayo sa impyerno. Balikan na natin yung ating survey question. Upang maiwasan po ang mga kasong rape, dapat bang ipagbawal ang pek shorts sa buong bansa? Ano po sa palagay po ninyo? Medyo overtime na tayo, no? Overtime tayo, pero sige lang. Nasaan na tayo? Dito tayo. Alright. A few minutes more. Parang Ma'am Malu Vergara ulit, parang di nila alam yung back short, halos makita na yung itinatago nila na sobrang iksi. Lalong nauulol yung mga manyakis na yan na short, kaya ipinagbawal na po, Sir Errol. Alright, thank you, Ma'am Malu. Jennifer Medina Ramos, they're watching from Dubai. Hi! Magandang siguro tanghali or morning pa sa magtatanghali siguro sa Dubai. Thank you. Balikan na po natin, mga suki, ang mga pangunahing isyong
lumambong sa ating bansa. Hawak na po ng Pangulong Duterte. Baka pirmahan ngayong araw. O napirmahan na ba ito? Ang National Budget Bill. Bagong makinang binili po ng LTO. Inaasahang magre-resolba po sa problema sa plaka. Mga kasong isinampa naman laban kay Xi Jinping ng China, makakaapekto raw sa relasyon ng Pilipinas at China. Ayon sa mga abogado sa IBP, malalaking fishing vessels sa Scarborough Shoal binabantayang mahigpit. Epekto naman ng mga loans o pangungutang po sa China, ibinabala ng dating Pangulong Aquino. Mga nasibak na pulis lalong nadagdagan pa dahil po sa 2 bilyong pisong palawagan scam. Babala sa mga barangay officials ng DILG, huwag magpapagamit sa mga kandidato. Pagkandidato naman sa Camarines Sur ni dating Pasig City Mayor Eusebio, legal na legal daw. Kotseng pinakialaman ng 10 anyos na bata, mga suki. Nakabangga po ng isang babae, patay. At hindi pa rin po, wala pang update tayo sa dinukot na Petron Depot Manager sa Iligan City. At ngayon, mga suki, kung tayo naman po ang sasagot sa ating itinatanong upang maiwasan po ang kasong rape, dapat bang ipagbawal po ang pek-pek shorts sa ating bansa? Mga kaibigan, to start with, alam niyo po kung mga Kristiyano po ang lahat ng Pilipino, I'm very, very sure, hindi na po kailangang magpasa ng batas para pagbawalan pa ang kababaihan na magsuot ng mahalay na kasuotang ganyan. Lalo't kung lalakad-lakad lang naman dyan sa kalsada, at napakasagwa kung papasok po sa simbahan, papasok po o pupunta sa mga okasyon na tila baga masyadong mahalay at ang pagkatao po ay mababastos na. Siguro sa mga beach ay may intindihan. But para po sa paglalakad, mga may transaksyon opisyal ay yan po ang isusuot po natin. Palagay ko, we better go back to our Christian tradition na may pagrespeto po sa ating pagkatao, especially sa pagkababae. And therefore, kung ang pagiging Kristiyano po ang mananaig, ni wala pong mag-iisip ng rape, wala pong magsasamantala, wala pong gustong mangapi ng kababaihan, at wala rin pong kababaihang mag-iisip na kailangan po nilang ipagladlaran ng kanilang mga ano yung dito? Hita, yung dito pa sa loob ng hita, ano yan? Yung sa taas pa? Kuyukot sa may puwet yun eh. Yun na. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa paglilingkod sa Sambayan ng Pilipino ngayong tanghali sa Palatuntunang Camaong Acero. Sa studio, nagpalipad ng ating programa, Broadcast Officer Clarence Andaya, together with Earl Nico Dagame. Nakaremote po ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop, Creative Director Mark Anthony Reynoso, and Creative Producer Carl Reyes. Sa ngalan po ni Mike Francisco, na laging nakabantay sa mga kagandahan sa Pilipinas. At thank you rin po sa ating kaibigang President Chief Executive Officer po ng DV Bauer International Corporation, Sir Dexter Villamin, at kay Sir Tito Porras, pati na kay Sir Philip Dacoco ng Nueva Ecija. Ako pa rin po ang inyong Camaong Acero, si Errol Dagame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. We learn to live with honor, take pride in our patriotism, and answer the call of duty. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. We are trained to let fear be but a precursor to valor. And to thrive and triumph in the face of fear is what it means to be a soldier. But first, we need to make a choice. We must desire to help others, liberate the oppressed, and be a champion of peace. We must choose to inspire a nation worth fighting for. It is a choice that gives a sense of purpose and lifts us to great heights.
Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakari sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.